Hello, good morning guys. So today padulong na ko og trabaho. But before ko mo padayon trabaho, alam ko gusto i-share kagabi pag uli na ako. Ano ko nabantayan ba nakabutang sa isa ka supot. And then gusto na ako i-check. Kaso lang gabi naman gud so di na ako makita ba. So karon na lang ako siya ipakita sa inyo ha. Tanaw na naka-black bag naka-black bag diha mo na siya gibilin kagabi mga free stuff man na siya. So check lang nato kung sa mga nasa sa sulod. Libre ni siya na ay mga mga sa nga butang libre ni siya diri, carpet, nga sanina, mga books, and then speaker and stuff here. Considering electric fan. Oh, di battery ng electric fan? What the heck? Maybe ako na siyang kwaon. Oh, kaya kanina lang ako ng kaning tutaron. Kanina lang. Oh, nakakita na ko electric fan. Kaya nakakita man ni Charlie kagabi Kita niya kagabi kaning box dire, pero wala niya po nita. John Lewis. Nasa portable electric fan. Oh, samayo ni. Ganit kaya akong gilantaw. Kaya suppose din na lang taon ba. Kaya ini mas Charlie kay mga basura daw. Basura, of course. I hope nga mugana pa ni siya. Namon ko'y battery dito sa balay. So ako ni siyang i-try kung mugana ba ni siya. Ano siya portable electric fan. Gidump lang dito. So anyway, ako na siyang i-try. Mamaya pag uli na ako sa balay. So anyway, patulong tagtrabaho kay medyo palit na gani mong uncle dere ba. So maing adlaw ka rin tanan og mura to.